On our last vlog, nalaman na ninyo na buntis na si Beth. At dahil doon, hindi ko na siya pinaglalaba. Kaya eto ako ngayon, naglalaba. Kung sa work, mouse at keyboard yung hawak ko, dito naman, brush at sabon. So, ngayon tapos na mag-work si Beth, and according to the doctor, mas okay na maglakad-lakad daw yung buntis. So, since tapos na mag-work si Beth, pupunta kami ngayon sa rooftop gamit lang ang mga stairs para naman makapag-exercise siya ng dahan-dahan. So, tara, samahan nyo kami pumunta doon. Are you ready? Kailangan dyan mag-makeup. Ready with the spoon. This building has 18 floors at nasa 10th floor naman kami. This is the first time na pupunta kami ni Beth sa top floor using the stairs para naman ma-exercise ang aming katawan. Mabuti naman din ito sa pagbubuntis ni Beth. So why first time? Late na kasi kami natatapos sa work ni Beth at saka pag weekend naman tinatamad na din kami lumabas.
nandito na kami. So, this is the last floor sa aming building. And we can't go to the rooftop kasi close. So, as you can see, this is the view yung nasa likod namin. And I'm sweating. Are you afraid of heights? Yeah. I'm afraid of heights too. Bihira lang po talaga kaming lumabas ni Beth sa aming unit kasi minsan matagal kami matapos sa aming work, and pag natapos na kami madilim na. So ngayon maaga natapos si Beth, tapos maaga rin akong natapos sa aking paglalaba. So ayun, nakalabas kami, nakapunta kami sa 18th floor, which is the top floor Of the building. So, nag-start na kaming maglakad-lakad ni Beth para naman ma-exercise siya, pati yung baby. Charot. So, yun na nga guys. Nakakapagod maglakad. Super. Minsan lang talaga kami nakapag-exercise. So, sana tuloy-tuloy na tong pag-exercise namin para makatulong naman sa akin. Di ba, Mela? Yeah, sure. And me too, para ma-exercise ang aking healthy body. So guys, yun lang yung update namin today, and we'll see you sa aming next vlog. Bye bye.